pa ipupusta taa. Tagal na Ay, tumaniktak! Ayan! Pupuntahan po tayo, kasama natin si Louie Ugma. Ayan, titigman natin ang pagkain nila sa... Saan ba yon? Saan na yon? Boy, niya na ganay ipapanantay yun. Ba, ano yung pupuntahan natin? Sa Aegis daw, Aegis. Aegis. Ayan, magpapalit mo po muna tayo ng ating damit. Samahan nyo kami. Ayan, at magbabike lang po kami na pupunta sa Aegis Natividad City. Ayan, samahan nyo kami. Ang pagkakaalam ko, ako ang asawa ni Calvin. Ba't parang sila ang mag-asawa? Ba't ang sweet nila? Keme. Keme lang. Ayan, nandito na tayo sa Carriedo. Ayan, welcome to Carriedo City. Ayan, malapit na po tayo sa Aegis. Nakakapagod. Oh my God. Ayan, at nandito na tayo sa Rizal Natividad. Nakakapagod. Malapit na po tayo sa Aegis. Ayan, at malapit na nga po tayo. Ayan, Aegis Picnic Grove. O, diba? Oh my God. Nakuhuli ang inyong mother. Ayan, at nandito na nga po tayo sa Aegis. Ayan. Diba? Tingnan natin kung andito pa ang ating best friend na si Elvis. Baka wala na, nag-retire na. Madam! Aprang! Ay na, tagilibre kinyame! Wow, bagmana mo unay! Tra! Ayan po ang ating friend. True, na si April Magaro. Ayan. True. Ayan, ang ganda ng Aegis. Aegis. Meron silang boat na hindi naman nagagamit. Charot. Ang ganda. Wait, at itutour ko po kayo. Wala na ba si Elvis dito? Ay, lag. Lag? Lang ako. Ayan, ang ganda po dito sa Aegis. Piknikan, inuman at meriendahan. Dito lamang po sa Rizal Natividad. Ayan. Ganda, ang dami nilang halaman. Dami nilang cactus. Ayan, o diba? Ay! It's Joloyet nga Jerjerok. Diba? Ang ganda. Oo nga, ang ganda. Gumanda na dito. Gumanda na po dito, mga kapatid. Ayan, o diba ang ganda? Nakaka-relax. Ayan na, tayo po ay mag-order na sa ating friendship. Hi! Say hi naman! Siya po si Elvis II. Ayan po ang kanilang menu. Ayan. Ang Jojo Wrap daw, sabi nila, pero hindi ko pa natikman. Ayan, ating itry ang kanilang napakasarap na luto. Thank you so much. Ayan, at meron po silang bagong huling tilapia. Fresh na fresh. O, diba? Nag-beautiful.
Ay, kabayo. Ay, ang ganda nini. Ano ba yun? Ang ganda nini. Beautiful. Ay, parang mas maganda kumain dito. O, diba, mga mare? Hi! Welcome to my resort. Charot. Ayan, ang ganda dito. Nakaka-relax. Silang pangyayaman at luya. Diba, meron silang pangyayaman at luya. Kailan ako nakupo dito sa ganito. Magandang luya. Ayan, at meron po silang ibon. Ayan, ang cute. Pangmayamang ibon. Sige po, thank you po. Ang ganda. Ang ganda dito. Ayan, at ano bang Tagalog sa nagbabaniit na? Ayan, di ba exciting? Ang ganda. Pwede mong kunin, tas ipapaihaw, ipapaluto. Ayan, kung ano gusto mong luto. Ayan, at nakasimangot ng ating jowa. Gutom na itets. Diba? Ayan, at nandito na po ang ating order na siniserve ni Pogi. Thank you so much. Ayan. Ano to? Sisig at saka bangus with lumpia. Ayan. Kakain na tayo. Ayan na rin yung ating isang order. Mayroon silang Tia Pusit. Salamat. Damanan din. Ayan, at meron pa pala. May Tia Pusit pa tayo. O, diba? Tag-isa tayo. Sige. Bukan. Isa lang. Nag-enjoy na ang ating kasama na kumain. O, diba? Kain. Am. Ayan, ang ating titikman na ang kanilang luto. Sarap. Sarap. Sarap din ang kanilang lumpia. Sarap. At ang kanilang bangus. Masarap din. Bongga. At ang kanilang paisit. Sarap. Sarap, promise. Ayan, kain po muna tayo. At may basol pa sila dito, ha? Try natin. Hello? Hello? Ading wala namang sumasagot. Dito's binigay mong buzzer. Charot. Charot lang. Tay. Ayan, at natapos na po tayong kumain. Ang sarap ng kanilang luto. Uwi na tayo, tulog na naman at bukas lapog na naman. Ayan, ganyan lang ang buhay. O, diba? Tail na lang ang naiwan sa pusit, kawawa naman. At yung bangus ulo na lamang po. Diba? Ayan, thank you for watching mga Amega. Please don't forget to share, like, and subscribe and click the notification bell. Thank you so much. I love you all. Ayan, at andyan na po ang ating jeep. Ay, magkano to? Ay, ading maring bukas na lang ba? Oo, kasi wala kaming dalang pambayad.
Okay lang maghugas na lang ako. Basahin na lang kita. Hulaan na lang kita, manghula ako. Paano yan? Sinong manager nyo dito? Maghugas ka na lang, mother. Dito bugasan. Maghugas? Anong pipindutin ko? Ay, akala ko, tumatawag ako dito kanina. Akala ko, phone. Okay na, magbabayad na kami. Ito na, oh. Joke lang, ikaw naman. Patingin nga yung face. Sa YouTube ito naman. Bakit? Akin na yan. Pag hindi mo pinakita yung face mo. Ha?